good morning sa inyong lahat. So today, balik lang natin mag-vlog ulit tayo. So namiss ko itong gawin. So samahan nyo kami. Inaantay ko si Cyrus, nandito ako sa may Labrador. So pupunta kami ngayon sa may Daang Katutubo and then bababa ng Daang Kalikasan. So today is Sunday. Ayun, hope everyone is okay. So namiss ko to. So masayang adventure na naman. Samahan nyo kami mamaya. Alright, so set na tayo. Dito na si Cyrus. So say good morning. Good morning. Hi vlog. Welcome to my guys. Ayun, so siya yung kasama ko. So samahan nyo kami. So parang hindi pinapasok yung dalawa. Ha? Doon pa banda. Malamang maputik doon. A few inches later. Okay, so hindi tayo pinapasok ng mapita doon sa may barangay Lagit. Tama ba? Lagit yun din, no? Ayun, may mga ano doon, mga tanod. So bawal para hanap tayo ng ibang way. Siguro dito sa may Ninoy Trail. Check na lang natin kung matuloy pa tayo hanggang doon sa original route. Or kung hindi man, pag mahirapan, hanggang doon lang tayo sa may ano, sa may jeep. Ayun. Enchanted Jeep. Yung Magical Mystery Jeep. Ayun, so dito tayo napadpad. Ninoy Trail. Ito na yung bukana. Start ng trail nila. Hopefully wala sanang putik. Pero parang sa nakikita ko marami. Medyo tayo lang guys. Kung medyo tumas na yung araw, matutuyo yan. Pero mamaya pa yun. Medyo napaaga yung ride namin. Ito yung pinakamakunat dito. So ilang gradient ba to? 20 plus ata to or more than pa. Dumudulas. Oh, grabe yan ah. Mahirap pa rin talaga. Makunat no? Dumudulas yung sa likod. Ha? Oo, nakayuko. Gamit na gamit mo. Wow, dito na kami sa may after nung pinakamahirap na climb. Sa tower. Oo. Pero may portion din dito na gano'n. Ano lang yun? Yan yung pader din. Oo, hindi ko yan na perfect eh.
So dito medyo mapuno, daming aguho trees. Ang gandang tignan. Malamig. Sana dumami pa sila. So need natin gawin to. Hindi to dahil sa mahina kaming nilalang. Pero hindi kaya. Tingnan nyo naman yung mga bato. Oh no! Hindi masama magtulak. Basta hindi kaya ng bike. Let's go. Hindi kaya ng bike. Kaya ng katawan ko eh. Kaso naawa ko sa bike. Ayaw niya. Ayaw niya. Talagang hindi ka magsasawa dito. Only in Pangasinan. Ang ganda. Kaya maswerte kaming taga Pangasinan. May mga nature tayong mga ganito. Ang ganda. Kita nyo naman yung sky, napaka blue. Tapos ang ganda ng combination nila sa kulay green ng mga talahib. At syempre habang nagtutulak tayo, mag-shoutout muna tayo. So binabati namin yung Team Motion, Lingayen. Hello sa mga Team Motion, yung mga poging mandirigma ng motion. At saka Team Torobos, of course, mga legit na kanor. Si Sir Flavio, Sir Robert, mga original kanor. Woo! Dito na tayo sa may bandang Masukal. So, never pa tong nadaanan recently. Makikita nyo, kami na lang ulit dumaan dito. Wala nang truck, oh. Siguro dahil sa sunod-sunod na lockdown sa area. Dito yung may nakita kong agila. Kaso wala ata siya ngayon. Nagtago. Medyo maputik guys kasi umulan kagabi. Pero carry lang. Medyo natutuyo na siya. Siya nga pala, ito rin pala yung debut ride ni itong bago nating mountain bike. So wala pa siyang pangalan. Isip muna ako. Shout out sa Scott Philippines. The Candyman. What?
Look at that. Ayun, so Semplang ulit si Mr. Semplang. Padulas, maputik. Ayun, so hindi matatawag na trail kung walang mga putik na ganito. So ayun guys. Anong nangyari? Padulas? Hindi ko natanggal yung pet ko. Masyado nang maputik. Yuck! Grabe, kapal na ng putik ng bulong namin. Masyadong sticky yung lupa, yung mud. So pag dumikit sa tire mo, magiging flat tire ka na. Kaya parang kapal na tingnan yung gulong namin. Nag 2.4 na ako. Parang gumanda balance ah. Pumapal eh. Okay lang. Nakita ko yung paano maging ang baboy. Yun, dito pa lang kami sa Ninoy Trail. So, 1 oras na ata. Ang daming tulak guys kasi sobrang putik. Hindi kakayanin ng bike talaga to. Naawa kami sa bike. Ito pa naman talaga yung madidikit na putik, parang clay. Ito pa lang sementong daan. Papalit ako ng battery, wait lang. Ba't sila nakalabas? Ay nakapasok na kaya. Alam mo na eh. Sasakyan. Hindi mahirap. Mahirap parahin. Wala siguro sila. Wala sila biglang may tao eh. Out of nowhere. Out of nowhere may nagsasalita ng dalawa. Alright, so dito na kami sa may intersection, sa may Mapita View Deck. Yung nasa likod ko, yan yung view deck doon. So from there, doon kami galing, lumabas kami sa may highway sa pababa. And then paakyat dito. So okay pa naman kami ni Cyrus. Yun nga lang, medyo maputik talaga ang kapal. Nalinisan na namin yan pero mukha pa rin sobrang dudumi ng bike namin. So expected yung pupuntahan natin doon is ganun pa rin yung condition, maputik, mainit. So elevation gain, naka 700 na tayo na altitude. So for 20 kilometers lang ata yan natatakbo natin. 15. So 15 kilometers. And then anong oras na? Past 9 AM. So pahinga, and then punta tayo dun sa may Mapita community hanggang dun sa may jeepney. So kanina hindi kami pinapasok dun sa may sa may entrance, dun sa may Barangay Lagit. Kaya kami nag-trail doon. Yun pala, pwede na oh. Ang dami ang nakapasok. Dinaya kami. So Yung mga tanod. naghirap kami, pero okay lang, epic pa rin. Saya. At least na-testing natin tong si Scotty. Doon tayo sa baba. And so nakarating na tayo sa may Mapita community. Hanap tayo ng tindahan para nutrition at hydration tayo.
ito yung almusal namin. Hindi kami kumain kanina. So, nagpaluto na lang tayo dito sa may Mapita community. Makakakain ka pa? Pwede pa? Iba yung itlog nila dito. Itlog ng dinosaur. Right after Mapita community, may ano dito, parang hugis itlog ng dinosaur. Pero yan, sabi ng mga local resident dito, ano daw yan, tangke ng tubig. Isa pang bundok daw eh. Mali. Alright, so nandito na tayo sa may Mongolia ng Pangasinan. Sobrang hangin dito. So yun yung way na papuntang Daang Kalikasan. So ito, pag dinaretso mo, ito yung tinagos ko dati, going to Zambales sa may Santa Cruz. So doon kami galing sa may Mapita. Hinahanap natin yung Magical Mystery Jeep. So supposedly doon pa siguro siya banda sa may makapal na kahoy, kung natatandaan ko ng tama. Ayun, so malapit-lapit na tayo. Ayan, so malapit na tayo dun sa may jeep. Grabe, nabot na kami ng 11 AM. Sa sobrang hirap ng daanan. Oh, grabe. After so many trails, so many climbs, so many mats, grabe, nakarating na rin kami sa wakas sa may Mystery Magical Jeep. Bihira itong mangyari, bihira yung pupunta dito. Ayan, so laspag na kami. Posta naman yung red sir. Magji-jeep na tayo pa uwi. Oo, grabe no, out of nowhere. So ewan ko kung bakit napunta dyan. Sabi nila galing daw Mapita, and then napulahaw na lang dyan, and then di na binalikan. So ang ganda nung quote niya dito, may ano siya, parang sakto din oh, somewhere. Yan, somewhere pero nowhere. Somewhere in Mapita. Grabe, ang ganda. Sulit na sulit yung pagod. And so dito dati, ito yon yung tinagos ko papuntang ano yan, Zambales. Then ito naman, yung daan dito, mag-exit ka na ng Daang Kalikasan, mga Tarem, baba ka na doon. Mga 3 kilometers daw, sabi nung napagtanungan namin. So hindi na namin susubukan yan kasi mukhang baka hindi kami aabot, wala na kaming tubig. Ay sorry, video pala.
silently. All my destination will accept the wall it's me, so I can breathe. Circles they grow, they swallow people whole. Half the lives they say goodnight to wives they'll never know. Mind full of questions and bad teachers in my soul, and it goes.